Game na, tatalo na kami ni Jeremy. Ano, no life vest, no jump. Popski boy. Oo nga. Parang si Batman. Look lang. Tara. Tatalong kami. Bumurik na. Gusto natin masalim pa. Kalau natas sa RJ ulit pa. Daming mga pila. No, dun muna tayo. Wala naman. Yeah. Sila RJ doon, sabay sa atin. Tayo natin. Oo. Tara pa. Baba mo tayo doon, manood tayo sa kanila. Mga kapatid. Video na si ate. Sige po, hindi pa ako makakita. Opo. Sa ba tayo? Oo nga, mataas tayo masyado. Hindi ba doon, Sanjer? Oo. Sige lang po. Hindi po kami tatalo, nagbibideo Video lang po. Totoo mo na? Wala pa sila ano yung Moja eh. Wala pa sila Moja, Pops. Sila Moja pa.
na ako dito. Lalim daw. Ah! Ano? Ha? Nanti ko ngasal eh. Tagal na mo sila. Kaya makaupo. Yung paniki, mga popski. Alalam niyo eh. Ito ka, sir? Si sir, video natin. Yung may ano sa. Ano si sir? Woo! May limon ni sir, oh. Oo nga, baka niya tatalon yun. Ano? Kaya babda na sir. Nakaparang sa camera, hindi masira. Sabi mo waterproof. Waterproof nga. Itong case ng suot-suot ito. Natal si sir, oh. Pero try nga sa ta. Sarap. Ano ba yata? Ako ni Jeremy, oh. Hindi makatalab, di pa uwi sa naman dito. Mamudulas ka to. Gagawin ko. Nakabahan pa kami. Bakit? Ayun sila. Ano na pre? Ngayon sila, oh. Ngayon, paniki, oh. Something. Ano ba sila? Watching lang kayo dyan. Diyan, saluhin mo kami sa baba dyan. Rating pa. Ang taas eh. Tama, Jer? Ito nga, Jer? Ito tayo, ganda sa gitna. Saka kami dito mga popski. Kakababa pa kami ni Jeremy. Ano kaya? Para ma-video mo. Sabay tayo tatalon eh. Okay, salamat tayo. Ano ba magkatamaan tayo? Magkano na ba na? Wala na. Video na ata. Kaya si Jeremy siya daw una. Bye-bye.
Oo daw po, kaya naman daw. Buwelo ka lang. Buwelo ka lang. May bato kasi sa baba. Hindi na mga paps ko, tatalon na itong mga to. Di ba ito, yung sumojo? Ojo. Oo, okay na. Okay ka muna. Woo! Lumulubog talaga. Jay, ikaw, tatanong ka? Tatanong ka na? Nakaplay ito. Tara na, tayo. Ano ka na? Una ka. Untayin mo kami. Oo, tatanong na rin ako. Okay ka muna ito, Popski. Oo, no. Yeah, let's go. Yerimi na. Woo! Ano naman? Hindi masira itong camera ko. Popski! Camera, baka mapinakaw ko eh. Game! Wait, sleepers ko. Alat! Tumitaw ito yung GoPro eh. Dumulas. Nakataon din. Oo nga. Pabidyo mo pa? Oo. Hindi na tayo mag-stay ba? Ha? Hindi tayo mag-stay. May susot ko yung tinelas ko yun. Yung susot ko. Next time GoPro. Oo, nakaplay yun. Pagaling ko na ako yung tinelas ko. Open yung sa ilalim mo. Hey! Video. Ganda natutok sa'yo, no? Pabitawad ko eh. Uy. Pag gano'n ko ba, sabit ako yung GoPro, pagbagsak sa tubig. Dumulas na sa kamay ko. Kaya palagi ito, hawak ko. Lapit kayo ito. 50. Ha?
Gago. Kasi, Gary, yung ano ko, sinelas ko. Mabigat. Yes, yes, yes. Sige. I